tayo sa dialysis center na ginagawa ng NTTA and KDI. Malapit na matapos itong phase 1 at nasa phase 2 na tayo nasimulan na yung phase 2, which is the first fourth floor, phase 1 hanggang fourth floor. Masisimulan na yung phase 2, which is hanggang 6th floor, ang phase 3 hanggang 13th floor, 13th floor. So, ito kasi ay malaking pangangailangan sa ating populasyon. Dahil over 11% ang nakakailan sa district, over 11% ng mga Pilipino ay may chronic kidney disease. Kaya kailangan din makatibayan natin at patawakin natin ang ating servisyo para sa pag-ibig ng CKD. At ito ay magiging, pagkatapos na ito, ay ito ang magiging pinakamalaking dialysis center sa Southeast Asia. At tingnan din natin, hindi lamang dito sa pagpagaling, pagka nagkaroon ng CKD na papag-usapan natin kung paano ang maaari natin gawin upang makaiwas ang ating mga kababayan sa chronic kidney disease. Kaya marami po tayong kailangan gawin para sana pabawasin natin. Pero hanggang mangyari ay ginagawa na rin natin nagpapatayo tayo ng mga ospital para naman maservisyoan ang ating mga magiging pasyente. This one para sa chronic kidney disease. Pero kasama na dyan ay dinagdag din natin ang benepisyo na binibigay ng PhilHealth. Tungkol sa pasilidad nito, pinapalawak pa rin natin ang suporta at ang benepisyo para sa mga CKD patients. Itinaas na ng PhilHealth ang saklaw na hemodialysis package mula sa 90 hanggang sa 100 na session. Itinaas na rin ng PhilHealth ang benefit package mula sa dating 4,000 pesos, ngayon 6,350 bawat session. Tumaas na rin ang rate ng Z benefit package para sa peritoneal dialysis na kasalukuyan nang aabot mula sa 389,640 pesos hanggang sa 500,140 kada taon para sa mga adults. At mula sa 510,000 hanggang 1.2 million naman para sa mga batang pasyente. Meron na rin tayo 904 accredited na dialysis center sa buong Pilipinas. Kaya ito ay makakapag-servisyo sa ating mga kababayan na naghihirap na naging pasyente tayo na nagkaroon ng chronic kidney disease. Kaya patuloy natin magagawa ito. Ang schedule nito ay dapat by the beginning of 2027 ay magsisimula na yung papakilabalita yung mga gamit dito. And when do you think it will start operation? Early 2020. Oh, after a year after that, matatapos na pwede na tumanggap ng pasyente rito. Kaya pinagbibilisan natin, imbis na ang dating nangyayari kasi ay tingi-tingi ang pagbigay ng pondo. Kaya hindi pwede madaliin. Kaya ginawa natin, pinalitan natin ang sistema, puro ka agad ang pondo para habang ginagawa rito sa protocol, di ba, tapos ang finishing, ay sinimula na ang mga pondo. At pagka nasa phase 3 na tayo, finishing na rin ito, ayusin na ito, pagkagandahin na ito, para pwede lang tumanggap ng pasyente. Nandito yung mga picture kung ano yung magiging fasilidad kapag tapos na. At siguro ba yun na ang ating tinitingnan na schedule early 2020 makapag-operate na itong dialysis center. Okay, sige, maraming salamat. Magiging para sa inyo.